Magandang araw guys. Run out po sa amin. Tama-tama, may nabili po ako solar panel. So idadagdag ko na lang to guys sa isang kong solar. So ito po nabili ko sa online. Malapad po. Tama to. Pura sa Manalo. Ko na akong guys, 150 watts na inverter. Mura lang to guys sa Shopee. Bibili tayo sa mga installer dito. Sobrang mahal. Madali lang mag-install guys ng solar setup. Kailangan mo lang ng solar panel, solar charge controller, solar 12 volts inverter, battery. Yun lang po guys. Meron na po kayo 20 volts na. Yun guys. Idagdag ko lang to sa isang panel para mapalakas yung charging. Kasi buong araw run out ko. Mamaya pang gabi yung babal. Yan guys. Ito positive saka negative. Yan po guys. Yan malaki po. 100 watts lang po ito. Ito po yung solar battery ko po. Saka yung solar panel. Ay, solar controller. Saka yung nakailaw guys. Yun po yung binuksan ko lang yung kaha ng Ayan po ang ko, pinaka-inverter. Ayan po ang nakasaksak. Ay, yung galing po yun doon. So, ayan, nakasaksak. Ayan, may internet ang guys. Kahit brand out sa akin. Tsaka, ang wire na yan. Yung nakasiling. Nakasiling pa naman. Tsaka ito yun, extension. Solar yan. Yeah. Naka-siling pa na. Ayan, naka-andal. Yung wire na yan. So, yun guys. Malaking tulog po. Solar. One time yung kuha niyan, invest.
nakakatipid ng kuryente. So itagtag ko lang ito, dahan-dahan lang, unti-unti lang. Balang araw mabuo ko na lahat, makapagpa-drive din ng malaking TV. Salamat po guys. Ay, pakita ko pala yung ano. Isa. Isa. Okay, guys. Yun ko yung isang. Yun. Yun yung isang paano. Dagdagan ko lang po yan guys. Para mapalakas na. See you guys. Thank you.